Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Sa bawat sulok ng lipunan, mahalagang alam mo ang iyong karapatan at ang batas na nagpoprotekta rito. Ito ang Usapang Legal, programang nagbibigay linaw sa batas para sa bawat Pilipino. Dito, ang batas ay para sa lahat. Hello, at ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among sa Himpapawid at medyo humihingal pa dahil wala po kami elevator dito. Ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM. At welcome po sa ating pilot episode ng pinakabagong programa po dito sa ating radio station, ang Usapang Legal, na kung saan po ang programa ito ay may layunin maipaliwanag sa ating mga kakaluguran, mga mamamayan, ang mga pangunahing konsepto ng batas sa paraang malinaw at madaling maunawaan upang mapalakas ang kanilang kaalaman sa karapatang legal, responsibilidad at mga proseso sa ilalim po ng batas. And of course, with me, no, kung yung mga nanonood ng FB Live ngayon, no, sa ating social media, is the most qualified person po to talk about legal matters, no. None other than emeritus na ba? Emeritus? Hindi, hindi judge pa. lang. Judge, Retired lang po. Retired. Akala ko emeritus. Judge Maria Josephine M. Rosario Mercado. Diyos ko, Judge, kakaba na. Jovay na mo po. Jovay, yan. At of course, kumusta kayo, Judge? Magandang siguro pagkakataon nito na batiin po ng ninyo ang ating mga tagapakinig at ang ating mga viewers. Magandang hapon, Apong Pep. Magandang araw din po sa lahat ng mga friends ng Yes. DWBL 91.9 Bright FM. Kinalulugod ko pong makaugnayan kayo ngayong hapon. Yes. Okay, bago yung ating opening prayer, idiretso na natin yung ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms. Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po karing kaya katamong text line numbers smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwapang tao na tintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasal pantayanan mangkanita lalo lapang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Okay, thank you Among sa pagbibigay mo ng ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms. At later on po, kung may mga tanong kayo, query o kaya anything na gusto nyo pong bigay na komento, no, sa ating talakayan, no, huwag kayo pong mag-atubili na mag-text o kaya mag-message po sa ating mga Facebook
sa ating social media accounts, no? Okay, before we begin, of course, ating pong bubuksan formal, no? Ang ating programa ngayon sa isa pong panalangin na pangunahan ni Judge Jobay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Panginoong Heso Kristo, itinuro mo sa amin, ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang para sa Diyos. Turuan mo kaming maging tapat, tapat sa iyo at tapat sa aming bansa. Gabayan mo kami na sundin ang batas ng tao habang iniingatan namin ang batas mo. Bigyan mo kami ng karunungan upang maintindihan ang dalawang mundo kung saan kami namumuhay, ang mundo ng lupa at ang mundo ng langit. Nawa po ay magsilbi kaming instrumento ng katotohanan at katarungan. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón, Kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Well, Judge, dahil first episode natin ito, no, siguro before we proceed with our, ang daming mga battery of questions ito, siguro, ano muna, give us a little background about yourself, no, yung journey mo, ano, as a lawyer and then a judge, no. Maganda siguro kung nag-public service, of course, no? Opo, puro government service okay. po. Sige, at magkwento ka muna, Judge, tungkol sa iyong background. Ako Okay. po ay tubong Guagua, Pampanga. Yes, taga-Guaguaya po ito. Opo. Nag-aral po ako ng law at natapos po ako noong 1989. Pagka-graduate ko po, at pagkatapos kumuha ng bar, same Okay. year, 1989, Yeah. nagtrabaho na po ako sa Philippine Senate. Nagtrabaho po ako sa Senado. Wow. Oo. Pagkatapos po nun ay nung next year, lumabas na po yung bar results at lumipat po ako ng trabaho sa Court of Appeals. Pagkatapos ko sa Court of Appeals, lumipat po ako sa Supreme Court. Okay. At pagkatapos ko po sa Supreme Court, ako po ay na-appoint na judge sa Regional Trial Court ng Branch 55, Macabebe, Pampanga po. Yes. May ano ba kayo? Yung mga minimum years na of service bago kayo Opo, umakyat sa... bali po, kung nagka-render ka na ng 10 years sa practice ng law, Okay. pwede ka nang ma-appoint na RTC judge. Mhm. So, dahil nakasampung taon na po ako at malakas ang loob ko, nag-apply na po ako noon ng RTC kagad na judgeship. Tapos nagsilbi po ako ng 21 years Wow. bilang RTC judge. At pagkatapos po noon ay nag-retire ako. Optional po. Optional retirement. Oo. Tapos, Siyempre, matagal-tagal na, Judge. Siyempre, hindi naman po pwedeng, wala po akong separation of church and state Sa, Okay, sa okay. personal na buhay ko. So, ang Panginoon po ay nasa buhay ko. Yes, so, nasa sentro. Oo, maliit pa lang po ako, nagsisilbi na ako sa simbahan. At tuloy-tuloy po yon hanggang nung umuwi kami dito ng asawa ko para mag-judge. Nagkaugnayan po kami Okay. ng mga kasama natin sa Men of Light. Yes, yes. So, yun po, tumutulong po sa volunteer at tumutulong po Yeah. sa Men of Light. Ngayon, nagko-co-host po at Yes. Gospel Reader. Talaga you have both worlds, Judge. Yes, yes. And at the same time, ito nga, no, parang kanina nakita ko yung video natin, parang church and state ito. Pero I'm just curious, Judge, no, kasi pag sinasabing private practice, ano yung difference nun, yung kayong nagtrabaho sa gobyerno? Yun po kasing sa gobyerno, public service Okay. yun. Yung sa private practice po, ibig sabihin, nagpa-practice ka ng law, sa nakakatanggap ka ng pribadong kaso. Oh, okay. Oo. Yung po kasing kami,
dun sa pinagtrabahuhan ko po, bawal po ang mag-practice. Bawal, no? Oo. Pero meron din pong iilang mga government offices na nag-aalaw ng limited practice. Yeah. Pero maghihingi ka po nun ng permission. Okay. Dapat meron kang authority to practice bago ka makapag-practice ng law. Pero there are lawyers who started sa private patapos naging public. Pero ba ganyan? Meron din po. Pwede naman po kasing And then from public, palipat-lipat. naging private din? Meron din po. Oh, okay. Meron din po. Talagang pwede palang hindi pwedeng pagsabayin pero you can Shift from one, from that's one right. work to another po. So yan po yung mga kuminsan nagpa-file ng mga cases mga lawyers yan pa for may private practice yan, no? Pupunta ka sa isang law office, Opo. no? But I think yung orientation po ni Judge nasa public Puro public po. public practice. Opo. Okay, at ito po, no, simulan natin ang araw na ito. Kung ano po ba, kasi po kuminsan naririnig natin ito, no? May batas sa simbahan at may batas sa estado, no? This is what we call the canon law sa simbahan at civil law po sa ating estado po. At Judge, can you at least pinpoint to us the difference of these two legal systems at paano po sila nakakaapekto sa atin bilang mga Pilipino and at the same time bilang mga Katoliko? Opo. Salamat po sa tanong, Among. Ang canon law po ay sistema ng batas ng simbahang Katolika. No? Ito po ay ginawa ng Santo Papa pasunod-sunod po, no? Yes, oo. Nare-revise po kasi siya at ng mga obispo at nakabase po ito sa banal na otoridad or divine authority sa Biblia, sa tradisyon at mga desisyon ng simbahan. No? That's right. Ang pangunahing layunin po nito ay salus animarum o ang kaligtasan ng mga kaluluwa. Ito po ay nakatuon sa espiritual na kalusugan, no, ng mga tao, sa paggabay sa moralidad at sa pananatili po ng disiplina sa loob ng simbahan. Yes, di mo na itatanong, Judge, no? I think we had siguro mga 15 units of canon law na nag-aral kami ng theology because ito po ang sumasakop, no? Pati kami mga pare, we really have to have an ample knowledge, no, of canon law. Although, just like I think lawyers, no, mga pare, kami may mga specialization din Yan, may mga canon lawyers kami. Baka nakikinig si Monsignor Bong Pangan. Siya po nga sa ating tribunal office, no? Di ba, Among, pwede din pong mag-aral? Like, kunwari ako, Yes, pwede rin akong mag-aral ng canon. Pwede, oo. Pwede, Judge, no? I know of a lawyer na nag-aral din ng parang canon law. Yes, oo. And it is being offered to some universities like I think UST. Oo, UST it offers canon law courses sa mga lay people, no? Maganda na talagang kung isang abogado ka kung alam mo yung parehong law ito, no? So ito ay spirituality, no? Ang focus natin sa canon law, no? About saving souls. Yan po mga batas na tayo pong nasa simbahan ay hindi natin namamalayan, ginagabayan po tayo ng ating otoridad sa simbahan. Pero paano naman, Judge, ang civil law? Ang civil law po, ang pagkakaiba niya, ito po yung batas ng mga estado o ng mga bansa, no? Ito ay ginagawa ng gobyerno. Karaniwan po nagsisimula yung batas sa mga kongreso. Yung presidente naman po pwede rin siyang mag-issue ng executive order. Yung Supreme Court naman po, yung judicial legislation na tinatawag nila, yung jurisprudence po, yan po ay batas din natin. No? At umiiral po ito para sa lahat ng mamamayan ng isang bansa o isang teritoryo. Okay. Ang layunin po nito ay yung pong sa canon law ay para sa kaluluwa. Ito po ay ang layunin nito ay protektahan ang karapatan ng bawat isa, no? Sa mga naninirahan dun sa lugar na yon. Papanatiliin ang kaayusan sa lipunan
At i-regulate po yung pag-aari, mga kontrata, mga relasyon ng mga tao na bumubuo dun sa lipunan na yun. You know, kahit na hindi ka lawyer o wala kang talagang formal schooling sa law, dahil sa everyday, no? Sa dyaryo about impeachment, Opo. about yung mga kuminsan ginagawa mga batas bill dyan sa lower house, no? Sa Kongreso. You know, we are being bombarded Yes. every day with Yes. all these legal issues actually, Yes. no? Pati mga kaso dyan, yung mga corruption. Nako. Oo, ang dami, no? So, ibig sabihin dyan, itong dalawa ay hindi magkapareho ang authority at purpose. Opo, Okay. dahil po yung canon law po ay galing po sa banal na otoridad ng simbahan. Ang civil law naman po ay galing sa temporal o panlupang otoridad ng isang estado. true, no? mga Parang secular earthly, affairs. secular affairs. Yeah, No? oo. At ang canon law po ay umiiral sa lahat po ng bininyagang Katoliko. So ilan na po tayo ngayon sa buong mundo? 1.3 billion na po I ba? think so, yes, Oo. yes. We Oo, have kahit exceeded. saan po nakatira. No? Ang civil law naman po ay dun lang po siya umiiral dun sa mga tao na nasa loob ng isang bansa at sa teritoryo noon. Mhm. And if I'm getting you right, no, tayo bilang Pilipino at Katoliko, sakop tayo. Pareho nitong canon law bilang membro ng ating simbahan at sa civil law naman bilang mamamayan ng Pilipinas. Tama po yan. Okay. Tama po yan, Among Pep. No? Yeah. Pareho po sila ng pinag-ugatan actually. No? Itong sistemang ito. Magkapareho po sila at may pagkakataon din naman pong nagkakaiba. Yes. Opo. Well, you know, sa mga nakikinig sa atin ngayon, no, pakipaliwanag mo, Judge, yung saan nagmula ang dalawang legal na sistemang ito? Ang interesting po, ang pinanggalingan pareho, no, ang root at least ay Yes. Roman law. Oh, yan, that's Oo, right. ang sinaunang sistema po ng batas ng Imperyong Romano. Noong bumagsak po ang Imperyong Romano, ang simbahang Katolika po ay naging pangunahing institusyon. Yun ang pangunahing legal na institusyon sa Europa. That's right. Oo, ang canon law po, actually naging unifying force po siya. Yes. So, Opo, at ito po ang nag-inspire nung mga modernong civil code systems, Yun. no? Na ginagamit ngayon ng maraming mga bansa. at if you come to think of it, no, malaki yung historical connection nito yung tradisyon, no? Sa pag-aaral namin, of course, yung church history, the ancient church history, talagang kung minsan nga, no, yung sa simbahan ay may mga civil powers. At yung hari naman, ay kung minsan may religious power. Grabe, oh. But you're very right na from the very start may nag-i-intertwine, no? Parang ano lang yung ano kasi ito, it's just like if I use a metaphor, yung parang dalawang yung rail ng train, no? They are parallel, okay, but of course they are still distinct. Pero hindi pwedeng parang yung train hindi pwedeng umusad kung wala yung dalawang rail na yon. Something like that, no? Okay. At kaya talagang hindi po natin parang kaya nasabihin nila, well, in my study, Judge, no, sabi ko nga, it's not really an absolute principle yung separation of church and state, no. The ideal really, from the very beginning, is really a partnership, a collaboration. Ang ganda kung ang dalawang ito, no, ay magtutulungan, no, because they have shared goals, no, especially yung common good. When you look at yung mga social teachings ng ating simbahan, the dignity of the person, no, yung human dignity, about justice, the common good, and nasa puso ng mga social teachings ito And likewise, kung titingnan mo naman ng civil, yun rin ang sinusulong, di ba? Yung kapakanan ng tao,
yung kapakanan ng nakakarami, no? Yung sanang marespeto ang dignidad at ang mga karapatan ng tao, di ba? Opo, Among. Mhm. Oo. And Lalo na po dito sa bansa natin talagang nag-i-intertwine yung Yes, dalawa. oo. Opo. Which is I think dapat iyan po ang iyan ang dapat pairali natin, no? Hindi po kasi yung iba parang pinag-aaway ang simbahan at saka yung estado. Hindi po. Because again, look at this historical connection, no? It has a long-standing history na sila yung nag-i-intertwine nga. Dahil nga at the very center, kahit na yung sinasabi natin, ito'y nakafocus sa Diyos, no, sa kaluluwa, but ang tao po, he is both body and soul. Hindi naman puro, nakakakita ba kayo ng taong puro kaluluwa lang? Nakakakita ba kayo ng tao na puro katawan lang? Dalawa po, no? At yan po ang parang binibigyan ng pagpapalaga itong dalawang sistema ang legal, no? Ang civil law at ang canon law. Okay, well, Judge, dahil medyo tayo, no? Dami nating napag-usapan na, no? Mag-break muna po tayo at of course, wag po kayong alis. Diyan lang po kayo at magbabalik po ang Usapang Legal. At nagbabalik po ang ating programa at pinakabagong programa. This is the pilot episode ng ating pong pinakabago
no? Ang programang Usapan Legal. At nandito pa rin po ang aking ka-partner dito sa ating program dito, si Judge Jobay, no? At kanina po, ang ganda ng ating discussion, no? Dalawang sistemang legal, yun nga yung canon law at civil law, no? Naipaliwanag po ni Judge na ito talagang kahit na iba yung sources of kanilang authority and purpose, but again, they both serve, God and man himself, no? At dahil medyo konti na lang ating oras, didiretsuhin ko na, Judge, ang ating Sige mga natitirang tanong dito, no? Okay, pag-usapan naman natin na ang sistema ng batas dito sa Pilipinas, no? Kasi ang Pilipinas, hindi pure civil law, hindi ba? Kung hindi may pure, ano ba ito, common law? Ano ba ito, Judge? Okay. Napakaganda po ng observation ninyo, Apong Pep. Bali po ang Pilipinas, meron po siyang mixed legal system or hybrid. Hybrid. Very unique na hybrid system. Para Okay. siyang yung mga usong kotse ngayon. Meron po tayong civil law tradition na nanggaling sa mga Espanyol na nag-colonize sa atin. Okay. No? Kaya yung mga civil code natin, revised penal code, naka-codify po sila. Okay. Ibig sabihin ay medyo isang komprehensibong batas. Nakasulat po sila. Lahat ng ito, Lahat, ha? naka-codify sila. Okay. Yun po yung impluensya sa atin ng Roman law at nung Spanish law. Opo. Yun naman pong meron din naman po tayong tinatawag nilang common law influence. Yan. Ano yan? Ito naman pong common law influence nanggaling po ito sa mga Amerikano. Naku, yan, oo. Nung na-colonize tayo. Ang common law po, umiiral siya sa pamamagitan ng mga judicial decisions or jurisprudence, mga desisyon ng Supreme Court na nabanggit ko kanina ay parte rin po ng legal na sistema ng mga batas sa atin. At yung kaugalian o customs. Dito Okay. po, napakalakas po ng doktrina ng stare decisis na tinatawag nila. Kung ano po yung naset na batas ng Supreme Court, sinusundan po. So yung mga dating mga na-decide na resolved na, so ito parang nadadagdagan, oh? Parang nabibuild up pa yan? Opo, nadadagdagan, Okay. nare-reinforce, Okay. pero napapalitan din po. Kasi kung minsan, okay. kung May mga minsan amendments ba dyan? O Opo, ano? ali, ang tawag po nila parang ang Supreme Court ina-abrogate niya yung una niyang desisyon. Yes, kung minsan may mga Opo, ganyan. tapos po kasi nag-change po yung times din at nag-iiba din yung pangangailangan. Yung no? parang nagsusupersede. Opo. Parang ganyan, oo. no? Ina-amendahan po yung naunang desisyon, aayusin Because siya. of the changing of times, no, Opo. and the condition or situation. Opo. So, parang ano ito, Judge, combination ito, no? Combination tayo, no? Opo, combination po tayo Okay. ng civil law at common law. Pero meron pa rin pong pumapasok na konting Islamic law. Doon po kasi sa Mayroon? Bangsamoro Okay. region. Yes, oo. Opo, sa Nga pala, Bangsamoro yeah. region Oo. po, meron po tayong tinatawag na Sharia law. Okay. Oo. Mapag-usapan po natin yung mga courting yun sa mga susunod na pagkakataon. Pero yun po, ang pinapairal po doon, yung tinatawag nilang Code of Muslim Personal Laws. Okay. Oo. So yung personal laws po nila, na-enact po yung code na yon, yung PD, Presidential Decree 1083, noong 1977. Tapos na-amenda din po siya, na-amenda po siya noong 2024, na-amenda siya noong 2025. Tapos, ang mga pamantayan po yun, yung pong batas na yon o yung code na yon, ang gino-govern po niya yung personal, family, at property relations ng Filipino Muslims. Okay. Pero hindi po kasama yung criminal law. Dahil sa criminal law, yun pong sinusunod natin ay yung revised penal code natin. Oo. Opo. Dahil sa Pilipinas talaga, my God, no? Yung very tayo sa mga regions natin, pluralistic ang culture, ang tradition, no? Hindi talagang parang purong Tagalog na lang. So,
I think if I'm getting you right, Judge, no, ay talagang may mixed system tayo, no? Civil law, common law, at ito sinasabi mong Islamic law. Opo. Doon Okay. lang po yun sa Bangsamoro. Yes, Bangsamoro. Opo. Aha. At napakaganda naman ang ating sistema kasi kahit medyo, para sa akin, medyo komplikado rin, no? Pero paano po ito ang nag-uugnay sa canon law? May mga nag-i-interject din po na na pagkakamukha at pagkakaiba. No? Ang canon law po ay hindi naman siya opisyal na bahagi ng legal system ng Pilipinas. Yeah. Oo, dahil kanina po nabanggit ninyo, meron po kasi tayong separation of church and state. First Amendment, galing sa mga Amerikano yan. Pero sa practical na pamamaraan po, like sa family law, sa marriage, Naku, yan, sa yan, annulment, yan. no, meron pong malaking impluwensya yung canon law. Kasi yun pong Yes. yung family code po natin, yun pong Article 36 doon, yung psychological incapacity, hango po siya sa canon law. Yes. Oo. Sinunod po ng isinaisip po nila at ilinagay sa batas yung canon law. Yes. Alam mo dyan, yung ginawa ang constitution natin, no? Yung 1987 ba? yan? Opo. May mga pari dyan, ha? Yes, na member ng Constitutional Of course. Commission. Ang isang constitutionalist po natin na napakagaling, no? Of course, pumanaw na siya. Si Yeah. Father Joaquin Bernas. Yes, yes. Oo. Very famous, Oo. famous, no? Oo. So talagang, nandiyan pa rin, no? You cannot, sabi ko nga, talagang separate the church and the state because I think even those times that they crafted, no, our constitution, nandiyan pa rin, no? About human dignity, pro-life, pro-family. Nandiyan lahat yan. Ang dami, no? So talagang malaki po ang impluwensya, no, ng canon law sa ating bansa, no? Although talagang sabi nga ni Judge ay hindi opisyal na bahagi ng Philippine legal system. So parang talagang dalawang mundo na nagtatagpo ito, Judge, no? And Tama po siguro tuloy ko na ito. Pag-usapan naman natin itong mas detalyado. Ano po ang specific differences ng dalawang sistema? Oo. Dahil napag-usapan na po natin sila kanina, so Yeah. parang isa-summarize ko po, no? Yep. Bali po yung una, yun pong source of authority, no? Ang pinanggagalingan po ng otoridad, no? Ang canon law po ay ini-issue ng Papa, no? Medyo may pagkasunod-sunod din po, di po ba? Oo, dahil na-amend din po yung canon law di po ba? Na-amend din siya. Definitely. May Opo. mga ambyenda kami Oo. dyan. Okay. So, mga papa at obispo, at base po ito sa tinatawag nilang divine authority. Yung civil law naman po yan, na ayan po ay ini-establish ng mga gobyerno ng mga bansa. Yes. Oo. Sa pangalawa naman po, yung purpose. Nabanggit natin kanina na yung canon law ay salus animarum or yung salvation of souls, Souls, yes. and spiritual health, no? Yung civil law naman po, syempre, public order, protecting individual rights, human rights, at regulating property relations. Sa jurisdiction naman po, Yan. yung Jurisdiction. canon law po, nag-a-apply po siya sa lahat ng mga bininyagang Katoliko Yan, sa oo. buong mundo. Yun naman pong civil law, nag-a-apply lang siya sa mga tao sa loob ng isang teritoryo. Yes. No? Yung pang-apat po, yung rules, yun pong canon law, nakafocus po siya dun sa duties and obligations to the faith. Yun naman pong civil law, syempre nakafocus po siya sa rights and freedom. Yes. You know, if I remember it right, kasi kung minsan, ayun nga, hindi lang subject yan sa, when we took theology, no? Ito'y kung minsan may mga, mga, ina-update din kami ni Monsignor Bong Pangan, no? Regarding kung minsan may mga bagong palatuntunan sa marriage, no? The sacrament of marriage. Kung minsan may mga, iniiba dyan, no? And even, kung minsan mga liturgy na ginagamit namin, no? May mga, mga batas sa canon law yan, no? Pero, I for one, talaga po, ang canon law, yung medyo pa may pagkakaiba ng jurisdiction.
may moral mandate. Yan ang simbahan, di ba? Kasi conscience of society, sabi nga. Tapos nga yung sa civil law talagang yun nga yung mga civil mandate ng ating gobyerno, no? Although ito po ay magkaiba pero tama, 'di ba? Judge, may ito pa magkikipag-ugnayan yung dalawa. Opo. Napakaganda nga po nung sinabi nyo kanina, yung rails sa Yeah, trend. yeah, Oo. yeah. That's a very good... Metaphor. yes. Mhm. So, ano po ba itong canonization of civil law, Judge? Ang ibig sabihin lang po yun, sa ilang sitwasyon, ang canon law ay tumatanggap o umaangkop sa civil law sa isang lugar, no? Lalo na sa usapin ng mga kontrata, property alienation. Tulad yung nabanggit ko kanina sa Declaration of Nullity of Marriage. Yan yun. Oh. Basta hindi ito taliwas sa divine law. So, yung kanina po, inangkop po yung ating family code, yung Article 36 sa canon law po ng Declaration of Nullity of Marriage. Oo, kasi yung ang annulment process ngayon sa simbahan, I think during the incumbency of Pope Francis, no? Ito in-order niya lahat sa mga korte, mga tribunal, no? Sabi nga ni Apong Bong, gusto niyang hindi naman madaliin pero paikliin ba yung timetable niya kasi kung minsan it will take years, ha. Pero ngayon and at the same time parang medyo kumbaga sa mga gadget ay user friendly. Siguro po minsan imbitahin natin si yes, so parang Apong Bong, mga very friendly sa mga talagang they need, no, yung approval of annulment dahil nga talagang we have to accept that there are, sabi nga, some marriages are not made in heaven. Okay. May mga instances po na kailangan siyang i-declare na null and void. That's right. Okay, at siguro, Judge, medyo magpahinga muna ang ating mga lalamunan at tingnan natin, may mga ba tayo, mga viewers and maybe some of their comments. Okay. Nababasa mo pa, Judge, yung ating mga opo, O sige, pakibasa nga itong mga ang dami naman. Oo, Okay, madami sige. po sila. Ang Okay, FB sige. viewers po natin, si Lemen Sampang, Jenny 14, Mila Tomines, Abelita Villa, Nancy Picarana, Benny Malyari, Lorna Costamero, Carmelita Pereno, Ana Marie Dizon, Gina Gestosani, Joan Padua, Zenaida Mangilit, Merly Bautista, Ron Roque, Mila Rojas, Dolor Miranda, Violi Zamora, Jeline Bautista, Cynthia Mendoza, Lorena Alipio, at Sheila Mangrubang. Meron pa po. Meron ba? Yeah. Sige. Marciana Cornejo, Rudy Cortez, Nerissa Rojas, Sherry Lou Dizon, Mary Grace Tandayo, at si Crisa Flor Romulho. Yan. Oo. Salamat po. Maraming salamat at, po sa pagsubaybay. of course, marami tayong mga silent viewers and listeners, no? I am very sure siguro bumubuo na ng mga tanong at saka yung mga illegal issues. Pero ito po ipatikim lamang ang ating pilot episode, no? At siguro sa susunod na ating episode, Judge, no? Pwede natin sigurong medyo yung mga kailangan na parang puntahan nilang opisina ba? May ganun ba? Opo, may nagbibigay po ng, kung hindi po sila pupunta dun sa private law offices, meron pong mga opisina nagre-render ng free legal aid service. Ano ba yung tawag dyan? Legal aid service po. Legal aid service. Opo. Bali po ang Integrated Bar of the Philippines, lahat po kasi ng abogado, miyembro po sila ng Integrated Bar of the Philippines. So, dito po, yung Pampanga chapter, meron po silang legal aid office. So nagbibigay po sila ng libreng serbisyo kung hindi kayang magbayad ng tao. Nandyan din po yung public attorney's office, no? Yung public attorney's office po yan, part po yan ng DOJ.
Okay. Pero pag yung tao, hindi po niya kayang, wala po siyang resources na kumuha ng pribadong abogado, pwede po siyang pumunta sa Public Attorney's Office. Yung PAW, no? PAW. Opo, yun yung PAW na tinatawag. Na Yeah, dati yeah. po sila. Pero ngayon po, Public Attorney's Office, PAW. Tapos meron din po, ako po kasi ay hindi man yun natatanong, ay parte po ako ng AUF, Angeles University Foundation School of Law. Assistant din po ako for Student Affairs doon. Meron po kaming linaunch na legal aid office. So, nagbibigay din po ng libreng serbisyo sa mga nangangailangan. Yes, yung IBP ba, may mga, of course, no, may siguro kayo mga code of ethics dyan. This is part of your code of ethics na sometimes you render Opo. free legal Yung service Supreme ba? Court po kasi ngayon, meron na po siyang rini-require po niya lahat ng abogado mag-render ng Oh, free sus! legal aid service. Attorney! Dati po kasi, hindi lang po yung bagong graduate. No? Ngayon po, lahat po, except yung senior citizens, no, may konting exceptions, no. Yeah. Nagre-render po ng free legal aid service. Meron pong iba-ibang, may pamantayan po siya. Mahaba Okay. po yung Pamantayan mahaba po yan. yung mga rules. So. Kayo ba covered din pagka sa public service kayo, ang Civil Service Commission? Hindi. Pag naging part ka ng public service, Yeah. under po kami sa civil service. Civil Service. So, kumukuha din kayo ng mga ID, ganyan-ganyan? Yung ID po namin pag sa government, pag sa Supreme Court, galing po siya sa Supreme Court. Pero Yeah. yung rules po ng pagpasok namin sa public service, pumapasok po kami sa civil service. Yes, at dahil medyo may konting na type, minuto, paano yung mga gustong pumasok ng academy mag-aral? So, alright. siguro kung konting lang, dahil I think you're Opo. connected with AUF Sa, Law School. Yung No? AUF po, private po siya. Okay. No? As distinguished from yung state universities na Yes, meron ding yeah. law Law schools. school. Okay. Sa mag-a-apply po kayo, meron pong ipapasubmit sa inyong mga requirements. Tapos meron po siyang written exam. Meron po siyang interview. Tapos Yeah. bago kayo i-consider na pwedeng mag-aral sa School of Law. Kailangan ba yung kumpisa may mga prerequisite yan? Meron po. Opo. Okay, Meron po. ano ba? Meron Ano po. ba yung Syempre po, yung graduate ka, Yeah. may mga certificates of certificate recommendations po galing sa mga naging professor mo. Okay. Nag-a-attest sa yung good moral conduct. Mhm. Yun po, isusumitin mo yun dun sa, syempre pag nag-graduate ka na Yes, po, yung yes. mga transcript of records, yung mga ganun. May quota ba dyan? Kasi yung ibang eskwela may quota eh. Ang sa amin po, basta nakapasa ka sa Okay. sa proseso, sa exam at sa interview, mabibigyan ka ng pagkakataon na mag-aral. Kaya lang po, Yeah. dapat po May mine-maintain na grade o something oo, like that? tsaka dapat po ay gawin mo lahat ng Yes, of makakaya course. mo kasi Of pumasok ka na doon Yeah, at yeah. mabigyan ka na ng pagkakataon. You have to earn it, sabi nga. Oo, kasi po, syempre, bago ka maging abogado, kailangan kang pumasa ng bar exams. Of course. Kaya kung hindi ka mag-aral ng mabuti, hindi ka makakapasa sa bar exams. Oo. Oo. Nung the recently concluded bar exam, Oo, nakita akala ko niyo. dami, 5,000. Kaya ang dami pala bumagsak. Sabi ko, Opo, actually, yung ngayong Oo. pong taon na to, medyo marami po talaga yung pumasa. Yeah. Kasi 40+% po yun. Usually marami po, na yun, ha? Opo, nung panahon po namin, ang pumapasa lang, yung batch po namin specifically, Okay. yung una, 11% lang. Uy, konti naman, Judge. 3,000 something lang po kami. So, Grabe mga mihigit naman. 300 lang po yun. Oo. Oh, naawa po ang naawa daming po yung backlog Supreme ng Court. Supreme Court yan. Naawa po yung Supreme Court, Okay. tinaasan niya ng 1%. Oo. So, binaba niya yung passing rate ng 74. Kasi 75 po ang passing rate eh. Okay. Binabaan po niya ng 74. So, may dumagdag naman po na 21%. Kaya naging 21% po kami. So, it's the Supreme Mga Court six- that parang nagbibigay ng Yes, the dyan. Supreme Court is the one who admits new Yeah. lawyers to Yeah, the oo. profession.
Siya po ang nagbibigay ng bar exam. Yun, no. Sa marami pong nagsasabi, yun po yung pinakamahirap na licensure exam sa buong Pilipinas. Talagang putok na balita pagka yung mga bar exams na yan, Napansin no? po ninyo, walang Yeah. ibang profession na Walang ibang profession. kino-cover Yes, sila. yes, Oo, definitely. kino-cover sila. It's all over the news, the mga national, local papers, talagang big time yan, Pati no? yung mga bar top-notchers namin, ini-interview sila. Yes, of course. Oo. Oo. Well, it's not really, an easy profession, pero I think, in your case, Judge, no, kahit na, first episode ba ito? Kasi ang daming nakakarinig sa atin yan, no? Yung siguro mga estudyante na nagko-contemplate. Fulfilling yan? Sobrang fulfilling po. Okay. Kahit po anong klaseng profession ang simulan mo, Okay. kung ibigay mo ang tama. Yun. Oo. Oh. Kaya Servisyo palagi talaga. kong sinasabihan yung mga estudyante ko, yun lang tama ang gagawin. Wala nang ibang paraan. There's no other way but the right way. Yes. Swerte naman yung mga estudyante mo. So, pasok na kayo at magiging professor nyo po, si Judge. Okay. Naku, at ang bilis po ng isang oras, no? So, before we end, of course, pakungunahan po tayo ni Judge Jobay sa ating pong closing prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Panginoon, salamat po sa makabuluhang ugnayan sa panimula ng aming programa. Nawa po ay makarating ang impormasyon at mensaheng dala nito sa mga taong nangangailangan. Para po sa mga may mga pinagdadaan ng legal, mga alitan o disputes, no? Bigyan po ninyo sila ng karunungan na lutasin ang kanilang mga suliranin sa maayos o dili kaya'y pamamaraang legal. Gabayan po ninyo at pagpalain ang lahat ng mga judges sa ating bansa. Protektahan mo po sila at bigyan mo po sila ng moral courage to do what is right. Pagpalain mo rin po ang simbahan, lahat ng pari, bishops, lay workers. Gawin mo po kaming instrumento ng inyong pag-ibig. At para sa lahat po sa aming mga tahanan, trabaho, mga relasyon, gabayan mo rin po kami. Turuan mo po kaming maging mabuti, maging tapat, at maging mapagmahal. Ingatan po ninyo ang bawat isa at ang kanilang mga pamilya. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Well, Judge, I was just reminded, of course, these are 3 equal branches pala, no? Yes po. Yung executive, legislative, at And judiciary. parang kumisan arbiter ang ang judiciary. Last bastion of democracy. Yun, kaya importante yan, no? At pabayin po, at abangan natin yung mga pinapile na impeachment everyday. Puro impeachment na lang ating nababasa sa ating mga dyan, no? Anyway, before magpaalam si Judge, ay may mga announcement po tayo. Yung ating medical mobile clinic schedule, ano ba ngayon? 17, no? So, 18 bukas, nasa San Juan, Santa Ana, Pampanga, and 19 ay nasa Santo Niño, Santo Tomas, Pampanga. Ito po yung hatid ng ating partner, ang ABCs for Global Health ni Doktora Juliet Gabiola. Okay, and of course, yung ating seminaryo, Mother of Good Counsel Seminary, ito po, they are accepting now applicants, no, for the entrance examination all Saturdays of February. Ang natitira na lang po ang February 21 to 28. At the entrance exam will be taken from 7 a.m. to 11:30 a.m. Bring your writing materials and an examination fee of 500 pesos. Palagay ko ang Paris fees niyo, singilin nyo dito, 500. Okay, this is open to all grade 7, grade 8, grade 11, and pre-college graduates of senior high school currently in college or fresh college graduates. Sa mga, kung ayaw nyo mag-abogado,
pumasok kayo sa seminaryo. At you will learn Kanuno there, no? So, yan po. At sana'y magkaroon tayo ng marami pang bukasyon, no? Sa pagpapare sa ating archdiocese. Because we know that the seminary, sabi nga ni Aposeto, is the heart of the archdiocese. That's so beautiful. Yes. Okay. Kailan to? Archdiocesan Concordia Pilgrimage, Saturday, February 21, sa darating na ano po ito, no, Sabado, sa Cabetican, Bacolor, Pampanga, 12 noon, registration at 1, and then Rosary 1:30 p.m. May Marian Talk po doon, 2:30 p.m. And then Coronation Rite to 45 p.m. May procession, and then 4 p.m. Holy Eucharist by our beloved Archbishop, si Among Dong Labarias. Okay, at ang programming po natin, sandali, no? Ako po'y magbabalik pala ng 6 o'clock para sa aming barkadahan kay Kristo. O, ito, tama. Pero bago yan, may ano po tayo, Tuesday Novena to St. Anthony of Padua. Medyo sumobra na tayo. Pero bukas po ay February 18 ang ating programming. Ash Wednesday pala bukas dyan. Yes, opo. Okay, at may misa tayo, live mass from, sa parokya nito, Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga, no? Anong oras ka, Amo? Naka-online. Ako'y sa mga eskwelahan eh. Ano yung bata talaga, ang dami, no? Puro libo-libo yung aking pupuntahan bukas. 8:30 a.m. Kasangkat Kalusugan po. 9 a.m. Ito po ang ating ila-live bukas, no? From the Metropolitan Cathedral of San Fernando, Pampanga, for the celebration of Ash Wednesday, and at the same time, ito po ang launching ng Alay Kapwa natin, ang Social Action Center of Pampanga. Every Ash Wednesday, 9 o'clock po yan. No, I think to be presided by our beloved Archbishop. 10:30 a.m. Rosary, at yung 12 noon natin, dahil nakadalawa na po tayo ng misa bukas. Wala na pong misa dito sa ating radio station. Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Apong Mon. Okay. Paalam, pasalamat, and greetings, Judge. Opo, Among. Kung kayo po ay may mga tanong, reaksyon, o kwento na nais ninyong ibahagi, bukas po ang aming programa para sa inyo, no? Yeah. Dahil ang usapang legal ay tinig ng lahat, no? Tama yan. Oo. At alam mo, Judge, siguradong maraming mag-interesado dyan because talagang marami po yung mga issues natin, no? Sa tungkol sa batas, no? Our legal issues or concerns, no? So this is the right program for us to at least, no? Ask questions, and at the same time siguro kung gusto niyo pong may mga clarifications, no? Ang dami kasi ng napakalawak. Napakalawak. May Sobrang- specialization din kayo, no? Meron din po. Kasi I know of one na sa agrarian naman siya. Opo. Meron yan. Iba-iba po. Iba-iba po. Yung isa man sa family court. Parang ganyan. Yung sa... Meron po tayong family courts. Yan, Yeah. di-discuss po natin sa Yung susunod. maganda. po ngayon. At so, i-reserve nyo po yan. At every third Tuesday po ay maririnig nyo itong pinakabago nating programa, ang Usapang Legal. And thanks to you, Judge, for of course saying yes to this program. No? Kasi matagal na nagclamor, no, ng ating mga tagapakinig na may usapang legal. Oo, dahil nga kung minsan yung ibang tinatanong nila hindi spiritual puro legal, no? Tungkol sa away asawa, sa lupa, yung mga ganito. Sa property. Yes. So, yan po ay pwede nating sagutin. And if you can email us, no, or text us, ipa-farm out natin kay Judge, no? At ipapasa natin yung inyong mga legal concerns or issues. Okay, batiin mo muna yung mga nasa bahay nyo. Yung loving husband mo. Binabati ko po ang nanay at tatay ko. Sige, nakikinig sila sigurado. Oo. Ang aking kapatid, si Doc Tess. Okay. Yung nakilala po ninyo. Yes, at ang okay. aking brother-in-law na si Colonel George. At ang aking butihing asawa, si Judge Jonel. Yes, si Jonel. Sabi ko kay Jonel, mamaya uuwi na.
Hindi kasi... Puro pang simbahan po ang Oo, aking natatakot lakad ako ngayon. pag hindi mo mention dito, hindi ka papasukin sa bahay. Okay, so thank you so much, Judge, at sana po ay sa susunod nating episode, no? I-reserve niyo po yung inyong mga tanong at of course kung pwede nating siguro palilimin pa, no, Opo. itong ating usaping ito. O, konti-konti po dahil sobrang Yes. dami, no? And I think later on sa mga mga coming months pwede tayong yung Zoom meeting, no? Mag-invite tayo ng mga resource speakers siguro Opo, natin. opo. Oo. Baka yung ADWF baka pwede. Opo. Ang law school. No? Okay. So, thank you very much, Judge. At sa ngalan po ng ating mga technical staff rito, kahit na bakasyon, nandito si GM at yung ating mga admin officers nakaantaway po, no? Sa ngalan po naming mga nagtatrabaho nang walang sawa, kahit na po holiday ngayon, happy Chinese New Year sa inyo lahat, no? Ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among sa Himpapawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako naman po, si Jovay Rosario Mercado. Maraming salamat po at magkikita-kita po tayo sa susunod na buwan. Yes, at mag-wave naman tayo, Judge. Ako papayag mawala ka muli. Di na ako